Ang cute ng mga souvenir. So, we're finally here in Taal. And bibili kami ng souvenir. Nakabili na kami ng tawilis. And doon pupunta kami sa Basilica. Ito nga pala yung sinasabi nilang Little Vegan of the South. So, ayan. Lahat na ng mga, parang mga ano yun? Mga ginagaya na napuntahan na namin. Santorini, mini Bali. Ngayon, mini vegan. Since mahirap mag-travel kasi malayo. So, dito na kami. Ayan. So, yun nga. Kasagsagan po ng ulan ngayon. Hindi kami makapunta dun sa ano. Mamaya niyang basa pag nagpa-picture kami. Oh, no! Dito kami sa ano, municipal of Taal. Nagtatambay para makapagsilong. Bili muna kami ng mangga. Nakakamasin. Nakakamasin. Kaya na kay araw, tapa. Sabi na nga na kay, Ati, ako siyawana. What follows is a brief construction montage. We hope you enjoyed this brief construction montage. Hindi, siya na. Salamat kuya. So guys, pabalik na kami ng Pabalik na ulit kami ng hotel. Ang ganda dito sa Taal. Yeah. Ang galing magpipicturean and sobrang galing ng mga katrabaho dito. Yung mga nagbebenta ng Yung mga nagbebenta ng mga espasol gano'n, ang galing mag-picture. Sila yung nagpipicture sa amin. Thank you so much. And yan, recommend ko, punta kayo dito. Pagpunta kayo Batangas, make sure na makapunta rin kayo dito kasi sobrang ganda. Ito ba yung Ito yung the heritage town ng Batangas. Kaya pala tinawag na ano, mini vegan. Pinibigan ka naman. Mini vegan nga. Oo nga, sige. Pinibigan nga. Kasi heritage. Sige na, pumunta na ulit kami back to hotel. Tricycle na kami. Bye-bye.